Good day everyone! It's me again, Daryl and Dar. You can call me Dar. It's DHAR and you are watching The Reality! And today's vlog, I'm with Ma'am Dayan and Doc Fritz. Hi! And Antayon, Agkapita. Ano daw? Nagpudot. Nag- Agpaiso. Agpaiso, nagpudot, agkapita. Tara! Hambutang ko no. So we are here at the Agkapita dito sa mga Tarong, Pangasinan. And andito tayo ngayon sa pa-entrance nila. Sobrang ganda naman ng pa-entrance nila. May mga paganito pa. And then hanggang doon sa pinakadulo, pupunta tayo. Let's go. Nasa gitna kami ngayon ng Kapagayan. In Tagalog, Palayan. In Pangasinan, Kapagayan. Kapagayan, tama ba ako? Correct me if I'm wrong. Comment down below. Let's go. So ako na yung taga-picture sa mga couples. Ganun talaga pag third wheel. Tapos namin kumuha ng napakagandang picture, ganito po ang nangyari sa amin. Grabe, tagatak ako sa pawis, mga kaibigan. Napakainit kasi doon. Hi guys, pumunta lang ako dito saglit sa may gilid dahil sobrang ingay doon at napakarami ng tao. Ano tayo ngayon sa Agkapita dito sa mga Tarong, Pangasinan. I really love the place. Grabe, aesthetic kung aesthetic dahil naka brown and white ako, brown and white din ang lahat. I choose this caramel macchiato. Sobrang sarap din. Pagdating naman sa foods and pagdating naman sa coffee, pagdating naman sa drinks, masasarap ang mga coffees, masasarap ang drinks. I love the place dahil nasa gitna ka ng
Ayan, Bukirin. Sobrang ganda ng place. Actually, lahat na pumupunta dito, napakarami nagpapapicture. Picture agad yung ginagawa dahil, syempre, ganoon talaga yung mga millennials. The ambience are good, sobrang ganda. And mababait yung mga tauhan dito sa Agkapita. I really love it. And doon sa gilid, doon sa may gilid na parte ng Agkapita, meron doon mga foods na pwede ninyong itry. Nakakainis ka talaga. Nagpipicture kita ng tama. Ready? 1, 2, 3, go! Hindi nakikita sa frame ang ano, doktor! Ay, pwede. Mahirap pagkasyahin ang mga matatawa. Tingnan mo, nawawala si Duo. Halika na, halika na.